Meron din kayong atis, oh. Sinalola ko po kasi plantita din po. Oh, may mga ano rin, pineapple. Chester, the Labrador dog. Ah, Labrador. Ah, saktong-sakto. Good dog. Ba't wala ka sa Labrador? Ba't andito ka sa Swal? Ang cute niya, ang cute niya. Yung mga hanging plants. Eh, may nyug din. Ito ba yung nyug na namumunga na ganyan kaliit? Ang alam ko po, hindi. Bago pa lang po yata yan. Yan. Ah, mga guyabano to, oh. Ah, pwedeng gawing refuge pala to. Opo. Actually, mas maganda po dun sa Eh, consecrate mo to. Lagyan mo bawat, ano, sa all corners of the land. The four corners of the land. Lagyan mo ng miraculous medal. Tapos So, may mga consecrate. miraculous tayo dun. Pag-iisa yan. Pero ipabless muna natin. Kasi may, ituturo ko na lang sa yung ritual. Kasi may ritual yun. Yung sa, Pangit naman ang word na ritual para tayong kulto. hindi, Roman ritual. Ay, Roman rite. Ganun mo. Ang term natin ritual, di ba? Parang ngayon pati ng orasyon, di ba? Pumangit yung ano. Na-scandalize na eh. Ito magandang tambayan to. Matibay to. Sige, ikaw muna iakyat. Tapos pag nasa dulo ka na, maniniwala talaga ako. Lord, they will be done. Trust issues, no? Kaya mo yan, bro. Takot ako. Eh, bro, baka mahulog ka dyan, ha? Baka hindi ka diretsong langit. Mapipilayan ka dyan. Pagkatapos ko lang ng confession diretso. Matibay to, matibay to. Ayoko. Matibay talaga, ha? Una na lang po kayo. Try ko nga. Ano yung pakiramdam sa taas? Nakakatakot. Ano yung muyog kasi? Hawakan ko dito sa baba para di Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Okay. Ge. Tapos bigla may ahas sa dulo, no? Umo. Eh bro, parang inaaray na itong mga hagdan na Hindi to. naman siguro. Saan ka tumatambay doon? Minsan. Guys, andito tayo ngayon sa Hindi, joke lang, sa puno lang. Bigla baba na ako. Natatakot ako sa taas. Bro, parang ano. Kaya pala doble yung mga. Hala, makakaakyat ba dito ang mga zombie pag may zombie apocalypse? Sana hindi. Yes. Ligtas ako. Hindi ako nahulog. Ay, ang ganda. Ganito kami sa bahay. Ah, buhay siya. Resurrection. Alam mo, pwede itong mag-shoot ng tubig, di ba? Yung iyan po yan eh. Ganyan. Yan. Water gun. Woo! Guys, water gun. Baka masira. Hindi baka nakaano? Ay, nakalak pala yun, no? Di ba dapat nakabukas yun? Ito yata yun, dapat nakabukas. Hindi, ano to, mag-shoot out ng tubig dito eh. Yung maraming lalabas dito. Prank. Sa prank. Pero it's clean water. Yung likuran nito, bundok na. Opo. Yan po yung Las Brisas, yung subdivision. Ano? Yung subdivision po. Ay, may subdivision dito. Opo. Yan po, yung sa likod. Uy, ang daming saging. Ito, Alam- parang plantation. Alam mo, nakakain yung puno ng saging. Opo, masarap po yan. Ay, kinakain niya yung loob. We are very, ano eh, Galing ah. very Resourceful. resourceful. Pati yung puno ng papaya nakakain. Diba? Ayun pang hindi namin na, ano, na-try. Diba pag maraming hindi na mamumunga, putulin nyo. Yung ubod nun, yung nasa loob, pwede kainin. Oh, Gagayatin nyo lang. Ay, ano yun, no? Salamagi. parang, hindi ko masyadong Tama rin yan eh. Ito, tama rin to. Tama ka rin. Tama rin. Tama rin. Tama. Tama rin ako. Ayan, tama rin. Ano yung nasa likod nito? Bahay ba yun? Opo. Yun na po yung sa subdivision po. Yung pala. Aray ko. Mukhang may sinunog dito, bro. Opo. Dito naggagawa ng uling. Ano yung puno nyo yung mga yan?
Ito naman po mga ano. Kasi ito magandang tambayan din. Oo nga. Wala pa naman kayo napapatay na ahas dito. Marami. Oh? Pero wag sana ngayon. Oo nga. Wala namang cobra dito. Ay, wala. At saka itong mga aso kapapatay nila yung ahas. Mga guard dogs to mga Uy. ito. Yung pwede nyo hawakan, mabait. Pero maamo siya. Opo. Ito. Medyo doubtful pa siya. Oh. Tigi. Tigi. Tamoy natin yung paa. Kilala ka na. Can I trust this guy? Naka-register ka na sa kanila. Nakadigest na yung ulo. Oo. Ito, dito naman magandang tambayan din dito. Kaya mo umakyat dito. Duyan-duyan. Ako hindi. Kayo kaya nyo? Video mo nga ako bro. Akyatin ko to. Sige po. Si Pope Ninyo, akit ng puno. Holy climb. Hindi ko kaya umakyat. Bro, Ninyo, tingin nga po kayo dito. Kamukha nyo na po yung ano, emoji na unggoy. Joke lang po, joke lang po. Woo! Madulas siya. Try mo umakyat. Ayoko? Sige na, video din kita. Madulas. Try ko umakyat. Sige, sige. Sige. Ay, madaya. Dapat doon. Oh, nakakit naman ako. Try mo hanggang dito. Kaya mo ba hanggang dito? Baka naman naputol bigla. Hindi naman siguro. Kasama ko si Lord. Uy, dahan-dahan ka. Nakatsinilas ka pa. Matapang eh. Stephen at tapang at tao. Guys, may malaking unggoy. Joke lang. Mano-mano eh. Ako nga try ko rin umakyat. Ay, baka maputo na pag dalawa tayo niyan. Baka ako. Ang ganda dito. Ako nga try ko. Bakang ko sa phone. Op, ingat po sa hinawakan, baka dead branch. Hindi lang yun. Baka mahawakan ko, beehive. Diyos ko. Ay, di wala dito. Wala ba? Na-terminate na yung mga ano. Yung mga wasp Oh, meron dito. Dati. dati. Oh my God. Dito ka ba pumunta dito? Dito ka lang? Dito ka lang? Hanggang dito po. Saan? Bro, may ahas sa taas. Ha? May ahas, may ahas. Dali, dali, dali. Joke lang. Bumaba na ako, guys. Wish me luck. Tatalon si bro ninyo. Holy jump. Nagising. Holy jump. Holy shit. Ang ganda para tayo punta sa tawag na doon. Jungle. Pero maganda rin magtago-taguan dito, lalo na paggabi. Dito ang jungle. Doon ang city. City. Guys. Maganda magtago-taguan dito paggabi kasi kwan. Bakit? Hindi mo alam matataya mo ibang tao na pala. May mga napaparamdam ba dito? Minsan, mga nag-iossi. So, Pero niloloko-loko lang namin. ay. Sa bagay, mga elemental siguro yun. Opo. Mag-visit ka ng holy water dito. Always. Ay, naligo na siya, oh. Good dog. Very good dog. Hindi niya pinapakawalan yan. Hindi po masyado. Pero mabait siya. Kabay. Bolivar. Gentle giant. Lucky. Ayan, Morning po. Ang cute. Namon niya. Ginawa mo sa anak ko. Sige. Anak nila